Hi guys, ito naman ako si Aboy. Maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. This will be the 5th installment sa ating unboxing ng ating mga monster plants or carnivorous plants. Previously, meron na tayong nabuksan na Burmani. Meron din tayong Indica Red at Tokenensis, then Burmani Hampidu. Then this time, kuha na naman tayo ng isa. So this will be the next one. Saan ko na? Okay, yung package nga pala natin, kung hindi nyo napanood yung mga una, it's from Quezon City, yung seller sa tagas Quezon City. Tapos pinaship ko 2 days lang, dumating naman kagad yung package o yung ating order. So, okay, our next variety or next monster plant is Drosera Filiformis. Siya. Tanggalin ko na rin yung pang-secure niya, which is the masking tape or masking tape. Okay, same as the others, nilagay niya ng basang cotton. So, research muna tayo kung ano ba o sino ba si Drosera Filiformis. Hi guys, I'm back. So, apparently ang name niya pala is Drosera Filiformis. Okay, so according sa ating research, siya ay nire-refer din siya or bilang anti-aircraft gun. Wow. Para daw siyang sniper ng mga lumilipad na insekto. So pag nadaan sa kanya, siguro dumidikit or tapos yun, magiging food niya. It is more commonly called thread leaf sundew
due to its slender leaves. Okay. So, para siyang sinulid. Sobrang nipis. Okay. So, ang style daw niya sa panghulang halaman is meron siyang parang mga dew o yung mga parang droplets. So, tapos matamis din daw. So, kaya na-attract yung mga insects sa kanya, pupunta sa kanya, then tsaka niya kakainin. Okay, so our fifth monster plant. Ito yung close-up pictures niya. Okay, so marami pong muling salamat sa pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos na ating i-upload. Our fifth variety ng or our fifth monster plant is Drosera Filiformis. Thank you again sa pagsama sa akin. Hanggang sa muli.